Tsaka yung sa may tip. Meron na tayong dog bag. Hindi yung asawa ni Star. Yung pinakadun. Lakas nga ng pagkakakalabog daw niya, nabasag niya pa yung tiles. Naman na po. Ketong sementong meron. Lakas na nagkabagsak. Nadulas. Pero yung pinakamasakit, doon sa Ito medyo ano lang po, parang nababanat. Tapos ito pinakamasakit. tumutugon mo dito pag sumasakit. Hindi po, ito lang. Sa pigil. Bugbog. Pero pinahilot mo sa amin. Ako kanina po. Kasi hindi po na po. Wow. Ikaw naman si mukhang dog ka. Madaming dog. Tatay. Sakit. Hindi na. Medyo nababanat. Tigas. Kasi hindi na makapasok ang taba. Tigas ng pagkalang. Okay, 1, 2, 3. Ah, Hindi ako yan. Daddy, nandiyan ka pala, Daddy. Nakasan po kayo. Napapanood ko lang yan sa ano, Facebook. Gusto mo ba pala? Ako dito. Ano mas na mami mo zombie na? Lagap. Okay, tapa po. Kaya niya man. Dito ako. Timbong. Masakit. Relax. Hoy, inubos mo na yung coke. Sabi siya coke ka ng coke. Coke zero pa. Kahit na. Coke ka na. Kaya kayo kung ganan. Stop na. Okay. Okay. Relax. Okay, 1, 2, 3. Ay, ko. Masarap. Oh, wala. Kulit mo lang yun. Okay. Okay. Aray ko. Sarap. Ito. Sarap, di ba? Pinapagisa ka pala.
Relax na. Okay. Relax na. Okay. Sam. Eh. Ay, tagilid. Harap. Ah! Aray ko. Kabila ka. Kabila. Papalagin ko. Direct side ka. Side ka, diretso. Okay. 1, 2, 3. Aray. Okay. Tihaya. Daddy, doon na katulog ka. Katulog ka. Uy, pwede mo balik ko na yun. Nainis na ako sa mga. Sakit. Makikiliti siya. Makikiliti niya sa ano, kita. Malakas ang kiliti niya. Pwersahin mo po sa loob. Ay, Kontrahin mo. Papasok. Ibubuka ko siya, papasok ka. Pag-try mo. Dito natin i-adjust yung ano mo. Feel. kontrahin ko po. Sige. Okay, 1. Sige, pwersa pa. Okay, 1, 2. Okay. Ano, may bumuhit wala? Yung popon. Meron. May isa pa. Medyo lang. Sige, lakasan mo. Popon. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay, na. Okay, ibaba na. Huwag nang pwede din. Huwag na yung pwersa. Hindi ko na yan. Okay, relax. I-adjust natin yung talbong. Okay, 1, 2. Oh, okay. Lumalag ko pa. Sa talbong yun. Bumalik ko yun, gumanon. Kaya sumasakit lang. Kasi nung pag-aawak ko pa lang kanina, ganun yung position nang napaganon siya. Higa mo. Higa dito. Yan. Okay. Sige, subukan niyo pong itaas po na sabay. Hindi na kaya. Aray, masakit pa rin. Masaya pa rin siya. Then, isa lang muna. Straight ko siya, tapos taas. Yan. Kabila. Ano? Masakit pa rin siya. Okay. Yung sakit kanina at sa ngayon, may nagbago ba? Nag-less? Medyo lang. Hindi ko Tingnan mo si Mami. Tingnan si Mami. Nice. Solid. Ah!
Pag ganun lang ang todo. Pag ganun lang ang Pinag niya. Talakas. Taas. Taas mo ulo mo. Sakit eh. Hi. Hindi oh. Sorry, di. Sinakal na si mama. Okay. Okay, plus na ha. Okay, inhale. Exhale. Okay. Relax mo na. Okay, relax mo na. Kadami. Umabot ba sa baba? Hindi. Parang dito lang. Pero medyo... Saan ka rin? sakit. Siguro bugbog na Bugbog lang. Eh, Nabugbog. kasi kapag medyo ano yan, may problema yan, hindi mo may taas yung baba. Kaya yung paa mo. Ano naman lang. Tumingin. Hindi Ito may lang tataas siguro. to. Pag hindi pa na-adjust yun, hindi may tataas to. Siguro nabugbog na lang.